Ayun na, isa. Ang coffee break mo is 9. Ikaw, tulog ka na. Hindi ka mo dito. Magapasok po ka. Bye. Bye, ganyan mo ka, bye. Ito. Bakit mo sila doon? Ayaw kayo, boy. Mag-mute
Tulakan mo yung mga bata. Kaya na ho, hindi pa ako tapos. Patakusin niyo muna. Kaya nga ginagawa kita eh. Patakusin niyo muna ako. Halimbawa ako nagkatulakan. Nagkatulakan yung bata. Napasandal dito. Ano mangyari? Disgrasya ho. Kaya ay gusto niyo ba akong magkaroon pa ng disgrasya? Sige. Ito naman. Dito kasi, kung sinanggal kaya, andyan pa May kapyo. wala ba naman dito? Ikaw, lahat to may kapyo. Anong walang kapyo? Alas 10, may kapyo. I-record nyo. Tuwakan ko kayo sa 1999. Hindi ho, sa 1998 mo. Kasi alas Hindi ko bibig number ko sa inyo. kakalapot pa lang dito. Tawagan nyo ako. Tumawag kayo sa 199. Tumawag kayo sa 911. Tumawag po kayo. Kung hindi nyo masaway. Hayaan nyo ang barangay, ang pulis, ang pumunta rito, yung mga bata, ang puting, at ipatawag ang mga magulang. Kasi nangyayari nakaraan dito. May remedyo yan, pero wag mo tayo yung mga kadisgrasya. Kasi eto, inyo nga ako to. Wala akong masasabi, inyo to. Inyo ko to, walang umamin ito. Pero ang lupa nyo ho, hanggang dito lang sa pader na ito. Sa inyo, for example ho, kayo may anak, kayo nakatira dito. May anak kayo, makulit. Ang anak nyo, may nag-aaway dito, may kaaway ang anak nyo. Sasampulin sa inyo. May kaaway ang anak nyo. Nagkatulakan dito. Nag-disgrasya yung anak nyo. Ano sasabihin nyo? Ano yan? Ano sasabihin nyo? Ano sasabihin nyo? Ang tanong ko lang ko dyan, ano sasabihin nyo? Hindi nga, ang tanong ko lang ko sa inyo, isa lang mo ang sagutin nyo. Ano sasabihin nyo? Hindi yun ang marinig ko sa inyo eh. Bilang isang magulang ako, bilang isang magulang, ang anak ko naglalaro dito. Anak ko naglalaro dito, nagkatulakan mga bata, na-disgrasya, natusok ng anak ko dito. Siyempre, magagalit ako sa kalaro ng anak ko. Di ba? Imposible hindi ka magagalit. Sa kalaro ng anak mo, patatawag ko yung magulang. Ate, yung anak mo, tinulak yung anak ko, nadali dito sa pakong matutulis. Ako naman. Sige. Magsalita. Ganito rin nangyayari nung nakaraan. Alas 11 ng gabi, nung nababas buhay kami ko, sinita ko ng ilang misis. Sinabi ko ng tubig ngayon. Bawal din po yun. Masasabi ng tubig. Sinita mo na. Sinabi ko ng tubig. Sige. Ano na eh, lift na yung oras eh. Tulog na eh. Ngayon, pinapakasan, ay mga magulang ng kalaman ko. Dapat sila magsabi na mga anak nila. Sabihin niyo, ito sasabihin ko sa inyo. Pumunta ko kayo ng barangay. Sabihin niyo sa barangay, pwede po ba yung mga magulang ng mga bata, ng mga naglalaro dito, ay may patawag ko? Napakahirap para sabihin, para puntahan mo yung barangay, at para sabihin nito. Hindi ba yung napakahirap para sa inyo? Ako, walang kinakampihan. Ayaw ko lang na magkakaroon ng disgrasya rito. Dahil mga bata yan, wala tayong gagawa, mga bata yan eh. Mga bata yan. Mga magulang. May curfew tayo. Alas 10 ang mga bata, kayo mga bata. Alas 10. Papasok na kayo sa inyong bahay dahil pag kayo nahuli, ang mga magulang nyo makakasama sa paglilinis ng 5 araw. 5 araw. Huwag mo akong tawanan. Makakasama ang magulang nyo sa paglilinis, kasama ka. Kaya pagdating na alas 10, pumasok na kayo sa inyong bahay, manood na lang kayo ng TV. Ha? Ano, mga bata? Kasi pag kayo na-disgrasya, bawal pala sumandal dito sa pader, dito sa kanilang gate, bawal. Ano kasi yan, kinakalapog nila. Kaya nga ho, sinabi ko nga ho sa kanila, bawal. Sinabi ko sa kanila, bawal. Kung may medyo na ako na pumunta kayo ng barangay, pagreklamo ko kayo. Kung kailangan ko yung mga bata at tanongin yung mga magulang nila, sino ba pangalan ng magulang mo? Sasabihin ng bata, si Juan ho. Ano pinili ni Juan? Pedro. O sino, anak daw huli ni Juan Pedro Julio? Patawag naman mo yung magulang.
Kasi talagang delikado kahit sa mga matatanda. Hindi ko nag-iinuman, medyo napasandal. Ito mga kagaya, napasandal dito, talagang delikado. Talagang delikado, ay napakatutulis nito. Screw pala to. Kulang, dinagyan nyo ng mga sabi na, isang Scorpio. Screw, tayo, kumbaga man, tayo, iisip. Mamaya, magkaroon na naman kayo. Kaya tayo, iisang-isa dito. Kumbaga man, magkaroon tayo ng tulungan, samahan. Tulungan, samahan. Ako, napatira sa ibang lugar. Eh, sumpa ko ako, nagagayuhan ako. Pero ako, nakikisama ako sa mga kapitbahay ko. Ano na lang, kastis. Kasi, Oh, itanong niyo yung bata, mga nagkano ko yung bata, alas 10, sinuway niyo. Itanong niyo, oh, sino nanay mo? O, siyempre, sabihin niyan, si ganun o. Ngayon, pumunta kayo ng barangay, pag sinabi yung pangalan ng nanay niya, pakitawag niyo naman yung si Luwal Hati, bigyan, pakitawag niyo naman yung si Luwal Hati. Kasi yung anak ko, yung kapatid ko, yung naglalaro mo sa may gate namin, pinakalangpak pa ho. Pero medyo, huwag naman lusog pa nito. Masyado naman lusog. Ano eh, brutal eh. Brutal yung pagkakalagay nito eh. katalan yung mga kulang, nakatingin lang eh. Wala kang tingin na, reaksyon. Kasi, kumbaga man, kung ang pakikisama nyo dito sa mga kapitbahay nyo dito ay maayos at maganda, bakit naman hindi na kayo aaluin? Hindi naman, kamunsuro naman o. Ay kayo, ay lalang dito. Kami matatagal na. Ay ako nga ho, ang layo ng bahay ko eh. Kaya bakit ko isa pa, basta sinabihan ko muna muna yan. Oo. Makialisin ko. Dahil pag kayo nagpunta ko doon sa kanila, sana kayo. Ay, alas 10, may curfew yan, alas 10. Pag naglalaro pa yung mga bata, tumawag kayong barangay. May number sa barangay. Lolo, may number sa barangay. Lobot ang cellphone ko eh. Bigay mo yung number ni Edgar, ni Epe. Bigay mo na. Tol, Sa akin, para ano, bigay mo na. katas yung naman. Bigay mo na. Hindi ako, wala kinakapihan. Kuya ho, ayoko lang na magkaroon. Ayoko lang muna magkaroon ng disgrasya. Kahit yung mga magulang nakatingin lang, hindi mo lang nasisita yung mga anak nila. Yun ang malaking problema dyan. Kasi mismo magulang, hindi pa alam sa mga anak nila. Kaya na ho, ibibigay ko sa iyo yung number ng Epe namin, ng barangay. Pag pasado na si Kisna at ang mga batay naglaro pa, tawagan yung unity namin. Baka ho pwede pumunta kayo dito sa kumpaw ng mga digiya, yung mga bata ko nagtatakbuhan ang iingay. Kasi naaabala ko kami. Hindi lang naman yung remedyo dyan, hindi naman yung magiging remedyo ko eh. Ito, hindi magiging remedyo yan, delikado talaga yan. Eh kung may cellphone lang, kukunan ko yan, lobat lang ako eh. Lobat lang ang cellphone, pinakot ang lobat, meron din. Lord, yung number na ito ni Epe. Yung number na Epe, lobat ako eh. Bigay mo number ni Epe, ha, ni Edgar, ha? Bigay mo, sino daw niya yan? Si Kuya, ha? Saka kayo, yung mga apo-apo nyo, pag mga pasado na alas 10, papasukin nyo na ng bahay, ha? Oh, narinig niyo, mga bata. Ay, ako patinte, patay kayo. Papasukin nyo na ng bahay, ha? Tatawag ng barangay. Kuya! Kuya! Ito ho! Kuya! Bawal mo ang nakahubad pag kayo nadaanan ng barangay salon. Liho kayo, kala nyo. Liho kayo, kuya. Ito ho. Ayun, lobat ba? Mayroon na ho ako Republic Act niyan. Bawal ho. Alam nyo kung magkano penalty? 500, maglilinis pa kayo. Mag-community service pa kayo. Tsaka ang inuman, hanggang alas 10 lang, pag kayo napasyala ng pulis at barangay, dampot kayo dahil nasa lahat. Hindi, sinasabi ko lang. Kasi baka hindi kasi nila alam. Baka kasi hindi nila alam yung binaba ng DILG na memo. Eh, ikaw, saglit to, hinihintay lang mo. Kung hindi ako lopat eh, chat mo nga cellphone mo.
Mga 5 bar. Dala mo. Ibigay ko sa inyo ng Edgar. Kapatid pala kayo ni Gabi. Kapatid kayo ni Gabi o kapatid kayo kasawa ni Gabi? Ah, asawa ni Gabi. Kilala ko ako ni Gabi. Tsaka kapatid nyo. Kilala niya ako. Hindi, kahit mga 5 bar lang. Tatawagan, bibigay ko lang yung number ni Edgar. Overtime. Mga 5 bar lang, 6 bar. Bibigay ko sa inyo number ni Epe. Ang barangay ko, bibigay ko sa inyo. Hindi ko ipagtatamot na sa inyo. Mga bata ha, alas 10, pasok ka na sa bahay ha. Pag kayo nakuha ng mga barangay tanod, ang nanay nyo kasama maglilinis. Community service, 5 araw, ting umaga. Bukod pa sa community service, may multa pa, 500, isang tao. Pag lumapasun ng alas 10, tawagan niyo yung Epe. Problema, tawagan niyo pag ganun ulit na barangay. Hindi ko ipagtatamot sa inyo ang number ni Epe. Magkabigay ko ng number sa inyo ni Epe. Pakialis nyo na kuya, no? Kuya. Pakialis nyo na, oh. Sinachat lang yung aking cellphone. Hoy, Lolo, pagsabihan mo yung mga apo mo, ha? Pagsabihan mo. O, sino po po yung mga anak na bata rito? Pagsabihan niyo po yung mga anak-anak nyo, ho? Pagsabihan niyo yung mga anak-anak nyo, ha? Wala ka pa bang anak? Baka hindi ako. Pagsabihan ko, ha? Kailangan mga paste na sunod mo ng bahay. Ay, nako. Wala naman eh. Gawa ng piso na eh. Ay, dyan pala piso na eh. Ito lang namang hanap buhay yan eh. Ayun ka, wala tao talaga dyan. Hanap buhay ko lang nila eh. Kuya, natural yung tatambayan niya kasi may negosyo kayo eh. Siyempre ako, buhulog na piso niya. Kasi gagawin ko ng 1 upo muna ko ito. Tayong natuwa, mga bata yan eh. Kaya nga, yan, sinabihan ko ng mga magulang. Bigay sa inyo number ni Epe. Pag pasado alas 10 at ang mga bata nagtatakbo pa, tawagan ng si Epe. Patas, kami lumababa. Hindi ho kamot sila tiga rito, sila kakampihan ko, hindi ho. Hindi kamot kayo, tiga rito, hindi ko kayo kakampihan. Gitna lang ho ako. Ayaw ko lang kung may ma-aksidente rito. Baka ang aksidente pa, nakutas. Hindi lalo lang nanindigan. Di butas sa ulo. Di patay. Meron na? Meron na? Ilan? Isa?
Nabuhay na? Kaya, Basta yung nabuhay. charger niya, mabilis ko na pass. Okay, po number, kuya. Ito yung barangay na tatawagan nyo. Edgar Casulero po. 971 May joy dito yung dalawa eh, palitan. 7900. Pepe Edgar. Paano yung dalawang bird dito? Ano? Oy, mayor pa ako. Pepe Edgar na lang muna natin yun. Pepe Edgar. Uyan lang na sa mga lang sa Pepe, pakialis pinauyan. Hindi ko alis dito. Yan. Ito pa ho isa. Bibigay ko sa inyo isang number. Ito pa ho. Si advisor, Batis. Ito po, bibigay ko na isang number. Batis. Ito, tawagan ito. 0930 216 9401. Advisor Bati. Ilagay nyo na lang ako. Batis Mary. Yan ang mataang barangay. Batis Mary. Batis Mary. Lord, magot din. Batis Mary. Sa barangay din mo nakatira yan. Nandiyan din sa barangay yan. Kung hindi nyo mo kontak ko si Edgar ito, mabilis mo ko kontak. Pakitanggal nyo na ho bago ko ako umalis dito. Kuya. Tayo yung nagkabigayan. Sabihan mo mga apo mo, ha? Sabihan mo dyan, yung mga ano dyan, mga kabataan dyan. Pwede talaga yan. Oh, sabihan mo. Ibuti kong sa katawan, bago, ay kung sa ulo. May tetano pa inabot, ang kinamatay, tetano. Oo, tetano yung kinamatay. Huwag kayo lalabas, huwag kayo magkaano na nagiginuman na kampad, ha? Huwag kayo nadaanan ng pulis at saka pagkikitan. Oo, walang problema mag-inom. Basta ang iinom ay ilalagay dito, ha? Hindi dito, ha? Maaga pa naman, alas 9 pa lang naman. Basta pag nakainom, dito nakalagay, ha? Hindi dito. Yung isang beses, hindi ka na makasap pa kayo. Diba? Takot na sa pala ko. May timpang parang talaga eh. Kaya galing na barangay. Barangay, nadali niya. Kung mo pag-aaway nila doon sa kabilang inuman, itatama niya kami. Ito lang, pero kung kita malaro ko sa inuman.
Ako na nanahimik, nasa loob ng bahay. Sasabihin, walang kwenta yung gusto ko. Sabi ko, sabi Kulit, tawa ka ng tawa. Kaya may CCTV naman sila. Pwede na ako. Nilagay ko nga sa bigas. Alis kayo na. Alis kayo na. Ito ako. Ano yung pangaging? Mon, umuwi ko sa inyo. Dito lang yun. Ay, kapatid. Kapatid Dito ko lang eh. Kapatid ko. Apart. Ba't magpa-private ba? May na tayo sa bahay. Mag-end na ako, naka 30 minutes na. Babahay, baka makita ni Totoy mga panty na isasampay ko. Baka makita ni Totoy yung size ng panty ko. Mag-end na ako sis, bye-bye. Thank you Toy, thank you Nay. Kulit, tawa ka ng tawa dyan. Bye-bye.